Munmun! Mun! Kain po tayo, guys. Sarap kumain. Maraming salamat everyone. Good evening. Welcome to my live stream. Ay, wala pa palang tao. Monday night. Moon! Moon! Mo kapatang ko. Mo. Kapatang ko garod. Ang ulam namin guys, nilagang buto-buto na may sinawgan ng repolyo. Malabo na yung mata ko. Hindi ko na ito makikita. Hindi ko na ito nakakikita. Kulod ni buhok pa. Ano ni Papang? Tita. Bon!
Mama Icon, good evening. Nag-set up pa ako. Nag-live ka na po ba? Bye, my engineer papa. Bye. Haba naman na. Good evening, Mama Icon. Ikaw pa lang po ang bisita ko. Hello, si Kabsat June Vlog. Good evening to you. Ayan, picture ko nung last year yan. May award akong loyalty. 10 years in the service. Kaya matanda na ako. Dali magsaset up muna ako ng laptop. June Vlog, huwag ka munang bumaba. Pupunta na ako sa'yo. Huwag ka munang bumaba. Kasi dadalawa na lang ang viewer. Dali lamang mga kapatid. At mag-set up lamang po ako. Ay, salaman DJ. Laptop DJ. Ano? Ha? DJ laptop. Kakatapos ko lang kumain, Ma'am Icon. Makati yung dibdib ko eh. Lamon. Kabilta. Nag-live ka na po. Kumakain kasi ako kanina. Pero pinaandar ko na para mabilis matapos. 2 hours lang ako ngayon, guys. Hinantok ako. Napuyat ako kagabi. Kung matulog ng 9 o'clock. Parang mataba ako dyan sa picture na yan. Tulang ng pansin. Dali lamang po.
Lynn, Kabsat Lynn, thank you so much. Good evening. Kabsat Sheena, good evening. Sandali lamang po at nag-open po ako ng aking angel. Dali ah. Maraming salamat everyone. Ang hina ng signal ko, nag-loading. Ay, naka-live ka ba? Ikaw, Sheena, naka-live ka? Makikikulab na lang ako. Sige, matatambayin kita mamaya. Ito, ano ako kay Discover. Nakatambay. Ito. Kabsat Jun. Oh, papunta na ako sa kung naka-live ka. Wala naman si Kabsat Jun. Ito na po. Papunta na ako sa inyo. Sislin and Sislin and Sheena Vlog. And then si Sheena Vlog. Lynn Kalakal. Ito na ako si Slyn sa iyong channel. Dali lang Kabsat Sheena ha. Gawing maninamnam ang puso ng saging na saba. Ayun. Si Slyn, playing po yung malinamnam ang puso ng saging na saba.
Si ano naman, si Sheena Vlog. Sheena Vlog. Ay, may H pala. Ano. Thank you so much, Sheena. Ito na, sinesearch ko na ang iyong channel. Ito na, nakita ko na. Okay, malapit ka nang mag 2K. Ma-unlock mo ang 2K, malapit na. May bagong video ka ba? Ito meron, 5 hours ago. Pabakho para mabilis trabaho. Yun, bakho. Mahal lang per hour dito ng bakho, guys. 1.5 yata. Ang pabakho, 1.5 per hour. Thank you so much, Sheena Vlog. Playing na po ang Baku. 4 million amazing friends. Thank you so much. Angelita. Miss Beautiful. Angelita. Thank you so much, Sheena. Naka-play na po kayong dalawa. Jun Vlog, nandyan po ako sa iyong channel. Sa live stream mo. Seven million people, thank you so much for tuning in. Ay, 17? Gusto pala nila ang alien. Ay, Diyos ko Lord. Like done! Onad! Ay, Onad! Good evening! Alright, going to your channel, Onad. Dali lang. Naka-play kasi si Sis Lucy, nag-live pala. Puntaan ko na lang kita muna, Sis Lucy. Yung 5 hours kasi yung piniplay ko kay Sis Lucy. Puntaan ko muna. Onad Cinemax, good evening. May collab shout out. Ads, Sis Lucy. May ads.
Mama Icon, nakalive ka na ba? Itong kasi si Sis Lucy, na-playing kanina. Ay, 5 hours kasi yun. Puntaan ka muna, Mama Icon. Nag-love shoutout si Lucy. Nandyan po si Star. Ang star ng buhay ko. Sis, Onad, sandali lamang ha. I-hold ko muna yung mga piniplay ko na mga live video. Ano ba ito? Type ko dito, icon. Sis Lucy, thank you so much. Onad, in your channel. Tapos na pala si Discover. Onad Cinemax, in your channel. Si Kabsat Ronald, in your channel, Kabsat. Pagawin na. Ito na, nabuksan ko na. Thank you so much, Ma'am Icon. 4 million amazing friends, thank you so much. Habang hindi ka pa nagla-live, Ma'am Icon, mag-play po ako. Discover, maraming salamat. Nandyan kanina si Angelita. Kaalis lang niya. Kasi nag-end ka na. Maraming salamat, Discover. Mag-play din ako sa iyo. Unahin muna natin sila. And then, balik ako sa iyo. Tambay! Maraming salamat, Discover. For 16 minutes, Kabsat Ronald Alvarez, Comedy Ko Forever. Comedy Ko Forever is playing for Ronald Alvarez. For amazing friends, thank you so much. Sheena, nakaplay po yung Bakhu. That is 15 minutes. May harang Ronald Alvarez. Ang harang ay 2 minutes and 45 seconds. 2.45 seconds. Walang response si Jun Vlog. Wala yata dyan sa kanyang bahay. Ito, pakasan ko na Sheena kasi naka 8 minutes na siya. Pero ongoing pa rin ang pag-play natin. Ang Pabakhu para mabilis ang trabaho. Tamsak 14. Din kalakal ang iyong katatapos lang ang harang, Sis Lynn o Sis Renlyn. So, pangalawang video na pala ito. Natapos na ang puso ng saging mo. Ulitin ko na lang yun mamaya pagkatapos nito. Nangalakal sa mga kapitbahay. Tamsak 36. 15 minutes ito. Kabsat Renlyn, Tamsak 36. Sis Lucy, thank you so much. Kabsat Onad, 16 minutes po. Ayan, nabakasan ko na.
Si Sis Lucy, nandito pa rin ako, Sis Lucy. Sino ba po hindi ko na i-play? Si Discover. Si Mama Icon and then si Discover. May kanya-kanya kayong guys. Mama Icon, di ka pa naman nag-live ito. Nandito ako sa channel mo. The conference venue. Ayan, panoorin natin yung conference venue ni Mama Icon. Ang init guys, mainit dito sa Abra. Mama Icon, naka-play po yung si Mr. Madayag pang nagpi-play yung the conference venue. May 21 na tamsak, Mama Icon, tapos may 23 na views. This was uploaded a day ago. Yesterday lang. May harang ulit, Kabsat Ona, dito sa Comedy Coup Forever. Discover, ito na, papunta na ako sa iyong malaking bahay. Discover. Plus. Ayan, naririnig ko na ang boses ni Sis Lucy. Mahina. Mahina ang boses ni Sis Lucy. Comedy Coup to Forever, nandito na tayo sa main video. Kabsat Onad, katatapos lang yung mahabang harang. Nasa main video na. Tamsak 22, Ma'am Icon. Jun Vlog! Nasaan ka ba, Jun Vlog? Discover, dito tayo sa yung 7 million amazing friends. Thank you so much. Dito tayo sa songs Discover. Mayroon kang song cover. I-play natin ito. Pero baka hindi ko na tumabakasan na. 23 na videos. Discover. Maraming salamat po, Sis Lucy. Mahina po yung volume. Hindi ko marinig. Opo, huwag kayong gumala pagka naka-livestream, tsaka pagkatapos mag-livestream, gamitin po ang iyong ninja. Naranasan ko na yan, nagiging zero view. Kung kay Mr. Madayag, zero view, nanonood lang siya, ginagamit. Yung pinapanood ko pala, yung palang main account niya. Ayun tuloy, yung livestream niya, zero views. Pero may tamsak naman siya. Kaya para wag na tayong gumamit habang nag-livestream. Discover, naka-play po ang iyong playlist. Pero mahaba ang harang. Discover, naka-mute. Tiyak pa, dispensaren. Ayun. Original composition ni Discover. 29 tamsak, Kabsat Ronald, tamsak 29. Yun. Opo, Mama Icon, si Mr. Madayag para bibihira lang kasi ito makapanood. Kasi ayoko na siyang ipapanood pagka nagla-livestream. Naranasan ko na may mga
Hindi lang isang live ang 0 views. Maraming salamat everyone. Sana hindi mag-brownout. 6 amazing friends. Thank you so much. Dito tayo Mama Icon. Dancing Dakak. Ayun. Dancing sa Dakak. 5.15 minutes. May premiere ka Mama Icon? Bukas ako magpi-premiere guys. Papalas chatter ako bukas. Punta kayo sa premiere ko, 7:30. Hindi kayo mapupuyat dyan kasi restricted yun. 13 minutes lang. Ayaw kasi ng katim ko nang umabot ng 14. 13 minutes lang yun bukas. 7:30. Magpapalas chatter po ako. Pang-load nyo. 100 pesos. Pan-load bukas. 7:30. Ang alam ko, meron din si Ma'am Icon na premiere bukas. Pero mas maaga sa kanya. Ma'am Icon, thumbs up 20 sa dancing sa Dakak. Uy, ang ganda ng Dakak. Dipolog pala ang Dakak. Thumbs up 20. Rhyme 06. Si ano dito? Si Sir Gary. Good evening Sir Gary. Napanood ko yung 1 hour mo ha. Kagabi. Alright, Sir Gary in your channel. Wala pa si Jun Vlog. Nagluluto pa siguro. Baka magutom si Dear niya eh. Kaya magluto ka muna dyan Kabsat. At ako'y magpi-play. Dispensaren, mahaba ang harang Kabsat. Discover ang dispensaren. Mamaya-maya pa siguro yun. Bukas po mga kapatid, punta kayo sa saglit lang yung aking may palas chatter na may 1 hour video play pa. 13 minutes lang po yun. Rhymes 06. Punta po kayo bukas 7:30 ng gabi. Wednesday bukas yun. Rhymes 06. Sir na going to your andito na. Init kasi. Gusto ko nga mag-sleeveless kaso pakalayasan niyo ako. Opo, Sir Gary, in your video. Oh, grabe pang-5 ito, pang-5 channel mo, Sir Gary. Uy, may another 9 hours na upload, Deep Sleep and Healing Sounds. Ito nakikita ko din to kay Kepweng Kepweng Adventures, yung mga relaxing sounds. Ayun. May CPR ba to? Sir Rhymes? Sir Gary, may CPR ba yung music mo? Mama Icon, ito sumasayaw kayo Mama Icon. Nasa comedy pa si Sir Onad. Rhymes, 1 hour and 2 minutes. Ayan, Discover, nandito na tayo sa iyong kanta. Natapos na ang mahabang-habang harang mo. Ngayon na, kumakanta na si Kabsat Discover. Original composition po yan ni Discover. Lah, lumalulobat na ako. Sis Lucy, hi from Sir Gary. Kabsat Nati, mega love shout out. Kabsat Nati.
Nati. Mag-play din ako sa'yo. Ito, kabsat Nati. Kabsat Nati, yung piniplay ko nung gabi kay Sir Domingo Dalda, natapos ko po. Mahaba-habang playling yun. Kamusta na po si Sir Domingo, kabsat Nati? I hope. Siguro 3,000 watch hour na siya, kabsat. May bagong upload ba si kabsat Nati? Check natin. Ayan, mayroon. Magluto po ako ng gulay. Ang tawag namin dinengdeng. Oo nga. Sarap yan. Dinengdeng. Ang pambansang ulam ng mga Ilocano. Dinengdeng at pakbet. Maraming salamat din everyone. Lucita Romero TV. Ito, ay wala akong wala akong monitor. Sir Gary, Lucita, yan. Romero. Parang si Gloria Romero. Kasi lagyan mo ng TV. Television. Naka-live stream siya ngayon, Sir Gary. Baka gusto mo siyang puntahan. Wow, masarap ito. Kabsat natin. O, tignan mo. 17 agad ang tamsak nito. Ang dinengdeng ni kabsat. Yan, Sheena Vlog. Check natin kung tapos ka na mag-backhoe. Si Kabsat Lin, hindi pa rin tapos na namimili ng kalakal. Pero patapos na siya. Ang pagbabakhoe ni Kabsat Sheena ay, ayan na, fully watch na siya. Another video si Sheena. Maraming salamat. Nakita kita kaninang nag-live pagpasok ko, wala na. And na yung 11 hours. 11 hours. $17 minutes. Kung hindi pa to napapanood ng angel ko. Kabsat Moment! Good evening! 17 minutes, Sheena. Samahan niyo ako sa bukid. Thank you so much, Kabsat Moment. Magandang gabi. Ayan, picture ko yan last year. Kaya mataba pa ako dyan. Di pa ako nagda-diet. Nagda-diet na ako, guys, kasi may cholesterol akong problem. Pang-5 tugkik. Thank you so much sa tugkal mo, Kabsat. Mag-music muna tayo. Hiramin muna tayo natin ang music ni Discover. Napaigsi nga yung buhok ko dyan, Kabsat. 10 years kasi yan, loyalty award namin. 10 years in the service. May 10,000 pesos ako dyan. Pero, wala napunta lang din sa gown. Gown, make-up, sapatos, kulang pa. Diba? Siyempre, ang gown na yun, alam mo yung gown na yan, second hand pa yan galing Hong Kong. May nagpaparenta. Actually, binigay, paparenta pero, mahal. Dahil kaibigan niya ako, bibigyan ko lang ng, na. Ito, Kabsat Moment. Kasi pag 10 years in the service ka sa gobyerno, may 10,000 pesos ka. Pag 15 years, 5,000. Pag 20 years, 20 years? 15,000, 10,000, ay 5,000 yata. Pagka 30 years yung 20,000.
Every 5 years kasi, ang may cash incentive. Pero syempre, magbabayad ka ng gown. Syempre, kakaya naman. May tema kasi, glittering, glittering and shimmering yata yung tema namin dyan. Oo, yearly kasi kabsat, nag-award ang government. Pares tayo kabsat, may premiere ka bukas, 9:15, ako 7:30. Kabsat moment, magpapalas chatter ako bukas, uy. Kaso lang pang-load. 100 pesos. Hindi pa dollars, wala pa akong money. 100 pesos guys, punta kayo bukas, plus watch hour. Minimum ng 1 hour na play. Kung mabilis ang internet ko, gagawin ko pang 2 hours. Yan ang maganda pag government employee. Hindi, magiging bulag ka sa gobyerno, kabsat. Magiging bulag, pipibingi. Kung ikaw maprinsipyo, bawal ka sa gobyerno. Masasaktan ka lang. Oo, dyan na lang kayo sa Hong Kong. Mas masaya pa buhay. Ayaw kasi ako pa abroad din ng asawa ko. Kabsat, quick and easy chicken teriyaki. Natamsakan ko na yung premium mo, kabsat moment. Dito na tayo, pang 94 tamsa. Kabsat natin, matapos na siguro yun. Natapos na ang dinengdeng ni kabsat natin. Hindi rin maganda kabsat. Maganda pagka ikaw ay pipibingi. Tsaka sip. Yung mahilig ka uminom ng sip na brand ng tubig. Pag dinoble mo yun, sip-sip. Ayun. Mabilis ka umangat dun. Convent orientation at Christ the King. Kabsat natin, convent. Kabsat natin mga videos mo muna para may additional thumbs up. Para lang ang masaya sa abroad. Oo nga. Dito, 'di ba? Masaya lang dito dahil kasama ang pamilya. "17 minutes Sheena playing din. Magbakas na lang po ako. 8 amazing friends, thank you so much. Dito tayo sa orientation sa Christ the King. Hindi rin sa gobyerno kabsat mapolitika. Para masaya ang buhay natin sa gobyerno, magiging pipibingin na lang tayo. Bulag. Pero nakaka-homesick din kabsat pag nandyan kayo sa abroad. Asawa ko nga na-homesick na kasi every 5 months 1 month vacation, 5 months work, 1 month vacation ang kontrata niya. In-extend 8 months na. Naiinis na, hindi pa siya pinapauwi. Sabi niya, pag hindi niyo pa ako pinapauwiin sa November, magre-resign na lang ako. Sabi ko, hindi, mag-tease ka muna. Anong gagawin mo dito pag nag-resign ka? Dakak Adventure, Ma'am Icon. Mag-isang. Ayun, nag-gisaan ka lang kabsat, adaklad tag play. 2 hours lang ito kabsat. Naka 53 na ako. 2 hours lang po ang live stream na ito. I-live stream ko kasi si mister ko. Welcome to the Kak Adventure. Uy. Sige kabsat. Thank you so much. Magpe-playak lang. Playing lang ako. Trinay kong kumanta kagabi. Umalis yung mga mumu Ayaw ng boses ko. Last Saturday live.
ko. Ay, wala ako din nung Sabado, Kabsat. Nandun ako sa Bangged. Minute up ko yung friend ko. Kasi best friend ko nung since elementary yun, may problema siya. Alam mo naman, ang family hindi naman perfect. Eh, kailangan niya ng ano, kailangan niya ng, alam mo yun, mapagsasabihan. Yung mga overseas dyan, ano na lang, magtrabaho, tapos mag-ipon. Tapos, pagka nagsawa na kayo guys, uwi na kayo ng Pilipinas, magnegosyo na lang. One friend ko kasi, nung Sabado wala po ako maghapon. Dumating ako 3 o'clock pero natulog talaga ako. Nagising ako alas 5 na. Kasi may friend akong yung friend ko kasi naging practical siya guys at my age. At the age of 44 saka lang nag-asawa. At the age of 44. Pero nabiyayaan naman ng isang anak. Good morning Kawaiti friends. Sis Lynn, 46 minutes. Siyempre, dumating ang asawa niya galing US. Nakita niya yung pero matagal naman na daw yun eh. Kasi magaling kasi mga likot ng ng messenger. May nabasa siya. Alam mo naman ang minsan ng mga babae, pag maraming pera ang lalaki, yun, lapitin. Ay, yung asawa niya matanda na 70 years old. Siya 46. US citizen lang yung asawa niya na Ilocano din. Kalikot ng kalikot sa cellphone, may nabasa siya. Ayun, tuloy. Sabi ko, wag ka na kasing magbasa ng magbasa. Pero sabi niya, nung pa naman yun, sabi niya, noong bago pa naman daw sila ikasal yun, yung mga nakita niya sa messenger. Kaso lang yung babae hanggang ngayon, nagme-message kasi, ay nakita niya na nagme-message pa. Risa Mix! Hello, Risa Mix! Risa Mix, mag-play ako sa'yo. Sandali lang magbukas ako ng Samahan niyo ako sa bukid. 17 minutes yata ito kay Sheena Blanc. Ayun. Pakain ng alaga namin. Sige, Kabsat Risa Mix, mag-play po ako. Pero may ako guys, alam nyo. May share lang ako. May office mate ako. Mas matanda sa akin, like 54 na yata siya. May nababalitaan kami sa asawa niya, pero ang ginagawa niya, never siyang nakikinig sa balita. Tapos, ayun ang share niya sa amin. Hindi niya pinapakialaman yung cellphone, kaya masaya silang mag-asawa. Hindi daw niya pinapakialamanan ng cellphone. Pero minsan hindi naman kasi natin maiwasan yung sisilipin mo ba? Lalo na pag naka-password. Sisilipin mo ba yung niya? Naka-live ka naman, Maicon? Ka-7 na eh. Tapusin ko na lang tong dakak mo, Mamaykon. 3 minutes na lang naman. Bago ako pumunta sa live. Kaya ang sikreto daw, para mahaba-haba ang pagsasama, respetuhan na lang. Huwag mong pakialaman ng cellphone ng asawa mo.
Kaya nung Sabado, maghapon akong nasa labas. Discover still playing, Kabsat. Hindi ko na nababakasan ng Kabsat. Discover, ano yun, number 5 na siya, na video. Ang asawa ko, minsan binabasa naman niya yung messenger ko, pero sabi ko, magbasa ka lang dyan, huwag mong pakikialaman, huwag mong magre-reply. Tsaka yung mga unread messages, huwag mong babasahin. Ako una dapat magbasa. Bumiyahe at maligo sa dagat, Onad, Cinemax, playing, video 2. Rhyme, still playing. Rhyme, Sir Gary. Thank you so much. Kabsat moment, yung quick and easy mo, Tamsak 94, Kabsat. Sheena Bulag, still playing. Another video, Kabsat moment. Tapos si Risa mix na. Dito tayo sa tinolang manok, simpleng sangkap. Recent muna tayo ng mga videos, guys. I'm sure yun yung pinopromote nyo. Risa Mix. Ito na, Kabsat. Open ko na yung channel mo. At Risa Mix. Discover, still playing. Nasa playlist ka. Eight amazing friends, maraming salamat. 8 amazing friends, thank you so much sa inyong lahat. Risa Mix, going to your channel na, Kabsat. Memorize mo nga, lagi tinumar mo nga agas nyo. Matagal mag-loading nga Risa Mix, sandali lang. Naglo-loading pa. Matatraffic sa iyong bahay. Ma'am Icon, tinatapos. Ayan, tapos na ang dakak mo, Ma'am Icon. Going to your live na. Baka nagla-live ka na ngayon. Going to your live na, Ma'am Icon. Natapos ko na si dakak. 9 amazing friends. Thank you so much. Tapos para panatag ang loob natin, guys, sa mga asawa natin, huwag na natin pakialaman daw ang cellphone. Ma'am Icon, Tamsak 12, 13. Natapos ko na po ang dakak.
Kabsat natin, baka tapos na yung orientation. Price the king. Rhymes, naka 21 minutes na ako, Rhymes. Sis Lucy, still in your channel, live stream. Tuyet! Good evening, Tuyet. Just a moment, Tuyet. I'm going to visit your channel and play some of your videos. Thank you for the like 16. Sheena, naka 8 minutes na Sheena sa 17 minutes. Another video po yun. Sislin, dito sa yung 43 minutes ay naka-play pa rin. 14 minutes na kabsat. Tamsak 14 na. Just a moment ligo muna ako kabsat. Sis Risa Mix, basta minimum 1 hour ka. I-play kita ng at least maka 1 hour man lang ako sa'yo. Kukunti lang naman ang visitor ko, guys. Oh, naka 1 hour na ako, guys. So 1 hour and 5 minutes na lang. Fully watch na, kabsat onad. Fully watch na ito. Tundang kita, Toyet and kabsat Risa Mix. Tingnan ko kung okay na yung channel mo kasi nata-traffic. Umiikot. Thank you so much, Kabsat Moment. Naka-play yung tinola. Tinola yata yun. Basta about pagkain. Thank you so much, Sis Lucy. Tuyet, thank you so much. Going to your channel now, my friend. Tuyet. Ayaw mag-go to channel. Nung ba di ka pala lumayin mo bigat, intantog pailo to. Baka nablukan. Thank you so much, Sis Lucy. 8 million people. Thank you so much. Risa Mix, playing na po yung trimmer tall grass with
Varna trimmer. It has Varna trimmer. May harang po siya. Kabsat 3 sa mix. May harang siyang 3 minutes. Sa tinola ni Kabsat Moment, ay wow, masarap. Naka 7 minutes na Kabsat out of 9 and 43 minutes. Nice. Yung gulo din yun eh. Yan. Tudulin mama mo masakit. Lobat mo. Diba, doba, diba, lini, nan. So yet, I'm going to pick one of your videos. Hi, Sis Chona Babe. Ikaw ba to, Sis Chona Babe? Hindi. Si ano to? Chona Vlog 19. Ikaw to, Kabsat, ano? Ito kasing monitor ko na to. Walang channel, guys. Tapos, hindi nagpapakita yung ano nyo. Yung pangalan ng channel nyo. Ang nagpapakita yung @Chona Support 12. Yung ganun. So yet, in your 3 hours ago, CK, paano ko ito basahin? Siguro ano to, Indonesian. So yet, in your channel, 3.28 minutes is playing CK. Tin, ko. Yun. Hindi ko alam basahin. Hindi ako marunong magbasa ng hindi. When Kabsat Chona, ito na. Pupuntahan kita. Chona Vlog 19. Si Rhymes, naka 28 minutes na ako, Rhymes. Tamsak 14 na tayo. Continuous playing pa rin. Discover still in your playlist. Thank you so much, Ryan. Kabsat, Chona Vlog 19. Sis Lucy, maraming salamat. Nasa 7/43 na. Discover. Hindi ko na nababakasan. Kabsat Discover kasi 3 minutes lang siya. Mabilis lumipat. Thank you so much, Sheena Vlog. Pagkatapos ng 17 minutes, may nakita-kitang 1 hour yata dun. I-play ko na lang. Para sa watch hour mo, Kabsat. 10 million people, amazing friends. Thank you so much. Magaganda talaga mga Kabsat, nakatambay lang Kabsat. When Kabsat nati, continuous playing lang po tayo. Hanggang 1 more hour. 1 oras pa po tayo mag-play. Yun lang ang talent ko, guys. Kasi kumanta ako kagabi, wala eh. Umalis yung mga mumu. Idol Alan, kamusta
kamusta ka na, Idol Alan? Mega love shout out to you. Mega love shout out. Magandang gabi, Idol Alan. Di ba umuulan sa Manila, Sue? Hindi ba umuulan dyan? Kamusta po ang Manila? Masaya pa rin. Marami pa rin ano. Pag-play din kita, Idol Alan, okay, magbabad na lang ako sa live mo. Kagaya kagabi, magdamag ako dun. Late na kami yung natulog ni Oscar. Babad na lang ako sa iyo, ah. Fully watch na Kabsat Moment, another video, and then si, ano pala, Jonah Vlog 19. Jonah Vlog 19. Thank you so much, Asishina. Ayan, na-open ko na si Jonah Vlog 19 na may kasamang si Mini. Ibang luto ng string beans na siguradong taob ang iyong kaldero. Ayun, string beans. Kay Jonah Vlog 19. String beans ay naka-play. May harang si Jonah Kabsat Jonah, may harang. Kabsat Moment, another play po. Video 4. Best meal I ever eat. Best meal I ever ate. Ito. I've ever eaten. Ala, replay pala ito. Maghanap ako moment cooking yung hindi ko pa napanood. Para hindi puro replay. Bangkok, Thailand. 13.44 minutes moment. Bangkok, Thailand. Risa Mix sa grass cutter. Ay. Ano yun? Grass trimmer pala. Tamsak 42. Yun. Thank you so much, 10 amazing friends.